Samantala, sa gitna po ng banta ng African swine fever, nagiging mapanuri raw sa pagbili ng karneng baboy ang ilang mamimili. May mga ginagawa na raw hakbang ang gobyerno para maiwasan ang pagpasok sa bansa ng mga karneng may ASF. Ang mainit na balita hatid ni Von Aquino. Bagamat wala namang kaso ng African swine fever sa bansa, maingat pa rin ang mga mamimili dito sa Kamuning Market sa pagpili ng bibilhing karne ng baboy. Ayon sa isang nagtitinda ng baboy, may mga customer daw na nagtatanong kung bagong katay ang karne ng baboy na kanilang itinitinda dahil umiiwas anya ang iba sa imported dahil sa balita ng African swine fever outbreak sa ibang bansa. At para tiyak ang hindi makakapasok sa Pilipinas ang ASF, pansamantalang ang ipinahinto ng Department of Agriculture ang pagpasok ng mga pork at pork products mula sa mga apektadong bansa tulad ng Vietnam, Japan, China, Hungary, Belgium, Latvia, Poland, Romania, Russia, Ukraine, Bulgaria, the Czech Republic, Moldova, South Africa at Zambia. Ayon sa World Organization for Animal Health, ang ASF ay isang severe viral disease na nakakaapekto sa mga baboy. Hindi naman ito na ipapasa sa tao pero kapag nakapasok ito sa bansa, ay posibleng maapektuhan ang local pork industry at baka makaapekto sa supply at presyo nito. Sa ngayon, sa Kamuning Market, 190 to 220 pesos ang kada kilo ng baboy. Samantala, bumaba naman ang presyo ng manok ng 10 piso sa Kamuning Market. Ang isang kilo, 130 to 135 pesos at ang choice cuts, 140 pesos kada kilo. Nanatili naman ang presyo ng ilang isda. Ang bangus, 160 to 180 pesos kada kilo. Ang tilapia, 120 to 140 pesos kada kilo. 160 to 180 pesos naman ang kada kilo ng local galunggong. Okay lang naman, wala pa naman dito sa Pilipinas. Kaya tuloy pa rin po yung pagbili po. Oo, tuloy pa rin. Hindi ako gumagamit sa imported. Yung mga bagong katay. Pagka imported, hindi mo alam kung saan nanggagaling yun. Tapos parang iba eh, iba talaga siya. Baka pagka naluto eh, hindi okay. Sa ngayon natumal, medyo matumal. Tinitingnan nila yung baboy, nahawakan nila kung malamig ba o sariwa. Siyempre, natakot din sila kumain ng ano. Natakot din sila bumili. Umaasa naman daw ang mga nagtitinda ng baboy na mapapanatili ng mga otoridad na ASF-free ang Pilipinas para hindi maapektuhan ang kanilang hanap buhay. Von Aquino, GMA News.